Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal na kapatid. Isang anumang panibagong araw ang handog ng Diyos sa atin, kung kaya't biyayang pinagpapasalamat. Every morning gising truly is a blessing because life begins each time we wake up in the morning. Mga kapatid, welcome po muli sa ating Daily Gospel Reflection. Mga kapatid, ngayon po ay June 29 at pinagdiriwang ang kapistahan ng dalawang matibay na haligi ng ating pananampalataya at ng simbahan, sina Apostol San Pedro at Apostol San Pablo. Kaya pinararangalan po sila ng buong simbahan sa araw na ito sa isang magkasabay na kapistahan. Mga kapatid, ngayon po ay Martes din, kung kaya araw ng debosyon kay San Antonio de Padua. Kaya welcome po muli sa ating Daily Gospel Reflection. Samahan niyo po kami muli sa pang-araw-araw na pagninilay sa mga salita ng Diyos mula sa ating mabuting balita. Mga kapatid, ngayon pong araw ng Martes, June 29, kapistahan po ng dalawang mahalagang haligi at apostol ng ating pananampalataya, San Pablo at San Pedro, at araw ng Martes kung kaya't araw din ng debosyon kay San Antonio de Padua. At ngayon po ay pinagdiriwang po ni Father Edwin Lusterio ang kanyang ika-25 anibersaryo sa pagkapari. Ang ating pong minamahal at ating rektor ng National Shrine of San Antonio de Padua. Mula po sa sambayanan ng Pamasang Dampanan ng San Antonio de Padua, Father Edwin, pinapabot po namin ang pagbati ng Happy Silver Priestly Anniversary. Mabuhay ka, Father Edwin. Ang mabuting balita po na pagninilayan natin ngayon sa kapistahan ni San Pablo at San Pedro ay mula sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo. Ito po ay mula sa 16 na kabanata, mga talata 13 hanggang 19. Ang paksa po na pinili ko para sa pagninilay na ipapahagi ngayon ay nagsasabing, called to serve despite their unworthiness. Mga kapatid, wala naman po talaga ang karapat-dapat sa pagtawag na ibinibigay ng Diyos sa atin. Because the truth is, the solemnity of Saints Peter and Paul is teaching us a very important lesson, that the starting point of Christian life is the acceptance of our unworthiness before God. Their lives were not perfect. They also had their own limitations. They committed mistakes. And yet, despite their sinfulness, tinawag po sila ng Diyos at hinirang para maging mga apostol ni Jesus. Saint Peter was one of the first disciples of Jesus, whereas Saint Paul was a zealous follower of the traditions of his ancestors. Mga minamahal mong kapatid, despite their greatness, meron din po silang mga kapalpakan, may mga pagkakamali din nagawa. Sabi nga ng isang santo, every saint has a past, and every sinner has a future. Peter denied the Lord not once, but 3 times. Saint Paul, on the other hand, persecuted the Church of God and the followers of Jesus. Both were asked by Jesus important question. Ang tanong kay Pedro, Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako nang higit sa mga ito? Si Pablo naman po, on his way to Damascus to persecute Christians, ay tinanong din ng isang tinig na hindi niya nakikita. Ito po ay tinig ng Panginoong Hesus at nagsasabing, Saulo, Saulo, bakit mo ako inuusig? Peter grieved over the 3 questions of Jesus.
And St. Paul was changed by the power of the words of Jesus. Ang mga pangalan po nila ay binago din at binago din ng Diyos ang kanilang buhay. Sa pagiging Simon na anak ni Jonas, ginawang Pedro, ang kahulugan ay bato. Sa salitang Hebreo ay Kephas, sa salitang Griego ay Petros, sa salitang Latin ay Petrus, na ang kahulugan po ay rock or bato. Samantalang ang pangalang Pablo ay nangangahulugang little or maliit. Dati siyang Saulo, pero tinawag sa pagiging Pablo. Mga kapatid, sila ay may dalawang magkaibang buhay na pinagmulan. St. Peter was a fisherman. St. Paul was a tent maker. Peter was known as the apostle to the Jews, whereas St. Paul was known as the apostle to the Gentiles. Magkaiba man ang larangan ng kanilang paglilingkod, pero isang Jesus ang kanilang pinaglingkuran. St. Peter was a Galilean and a Jew by citizenship, whereas St. Paul was Jewish by birth, and yet he was Roman by citizenship. Kapwa nila pinarangalan ang Diyos sa paraan ng kanilang pagkamatay. Si Pedro po ay ipinako ng patiwarik at si Apostol Pablo naman po ay pinugutan ng ulo. Yet after all that happened, despite their being weak, they both experienced the transforming power of the love and mercy of God. At ito po ay nakita sa kanilang naging buhay. Maaaring magtanong po tayo, bakit si Pedro? Bakit si Pablo? May Pedro, pero meron namang Juan, ang minamahal na alagad ni Jesus. Kung merong Pablo, ay meron namang Barnabas, na kailanman na hindi inusik ang simbahan. Kaya magtataka tayo, bakit sila? Hindi ko rin alam, iba ang pamamaraan ng Diyos sa pamamaraan ng tao. Kaya igalan natin ang malayang pagkapasya ng Diyos, pero sa kabila ng kanilang pagkukulang, tinunuan ng Diyos ang mga naging pagkukulang sa buhay ng dalawang alagad na ito. Because in fact, the Lord was able to accomplish little with those who consider themselves as smarter and greater than others. Ginagamit po ang mga mahina para ibagsak ang mga makapangyarihan at ang malalakas. Whenever we consider ourselves smarter and better than others, the Lord will not be able to accomplish a lot in us, sapagkat ang Diyos ay gumagawa ng mga dakilang bagay sa mga simple at payak at nakikita ang pangailangan nila sa grasya at tulong ng Diyos. Peter immediately told Jesus, "Depart from me because I am a sinful man." Luke chapter 5 verse 8. And Paul wrote that he was the least among the apostles. Siya daw pinakahamak sa lahat ng mga apostol sapagkat minsan niyang inusig ang simbahan. Para daw siyang isang sanggol na isinilang ng wala sa panahon. Mababasa po natin yan sa 1 Corinthians chapter 15 verse 9. Mga kapatid, these two great apostles persevered in humility until the end. At ito po ay pinatunayan nila sa pamamagitan ng pag-alay nila ng buhay kay Jesus. And both understood three important things. Ang una po, kapwa nila naunawaan na ang tunay na kadakilaan ay hindi matatagpuan sa pag-angat ng sarili. Real greatness and holiness consist not in exalting but rather in humbling oneself. Pangalawa, tinuturo po sa atin ng mga alagad na ito that in their failings, they encountered the powerful mercy and love of God. Mga kapatid, sa kahinaan natin na pag-iibayo ang lakas at kapangyarihan ng Diyos. Minsan na po yan sinabi ni Apostol San Pablo. It was the secret that made them persevere amid their mistakes and weaknesses. They encountered a kind of love that is greater than their failures and weaknesses. A forgiveness that was strong enough to heal their deepest feeling of guilt.
Kaya makapangyarihan po kapag ng Diyos, kailangan natin isuko ang ating sarili sa Kanya at iilumin ang sakit na naramdaman dala ng kasalanan. And so the experience of forgiveness made them rediscover their true identity and character as apostles of Christ. Pangatlo, in their lives, they both discovered and proclaimed the true identity of Jesus. Sa pangaral po ni Pedro, mahigit 100 beses po niyang sinabi, "You are the Christ, the Son of the living God." Yun po ang pagkakilala ni Pedro sa ating Panginoon at yun naman ang katotohanan. On the other hand, St. Paul repeated the same proclamation by saying, "For me to live is Christ. I live no longer I, because it is now Christ who is living in me." At ito po'y sinabi ni St. Paul more than 400 times. Mga kapatid, tinatawag din tayo ng Diyos sa kabila ng ating kahinaan at karupukan. They were called to become apostles despite their unworthiness. Manalangin tayo. Ang manaming makapangyarihan, katulad po ni San Pedro at San Pablo, turuan mo po kaming maging bukas sa iyong pagtawag, sa diwa ng kababaang loob, at pagtanggap ng katotohanan na wala naman talagang karapat-dapat na tawagin. Subalit dahil sa iyong pagmamahal, ang makasalanan ay pwedeng tawagin upang maging banal. Sina Pablo at Pedro ay minahal mo sa kabila ng kanilang mga pagkukulang. Hayaan mo maramdaman din po namin ang pagmamahal na ito at matuto kami magpasalamat that despite our being undeserving, tinatawag mo kami sa buhay ng pagsunod sa iyo. Amen. Maraming salamat po mga kapatid. Kung nagustuhan po ninyo at nakatulong ang pagninilay na ito, i-like niyo po at i-share. Ibahagi po natin through social media ang mga salita ng Diyos. Let us fill the world with God's Word. Pagpalain po tayong lahat ng Diyos.